masasabi mo sa tag-ulan ka? Malitik-litik ka rin. Wala baga o. Puro na lang kita higda. Tapos tagay-tagay ng kantuhan. Eh di ang paoy na pala niya, likod mo ano? Nagkakasura na. May kalyo na nga na likod ko. Kay higda. Ano pa? Hindi ko nahiling ng mga naka-open ka mo ng Facebook. Baka mo niyan. Nakahigda pa din ako. Ayun. Ay, apal si Padi Ukid. Yan pala Padi ano? Anong ating? Nakikita mo nga ang pin, baka pilay naman na bitis ko. Ay, habo. Pampapilay pa din na dinadalit ha. Maka ng gout. Medyo. Bukal na baga Padi. Iba na baga hugis. Sino? Ano mo na kaya? Naglilipad din si Bibi sa buyog. Kung magkaaking pala. Buyod! Yan ang ano? Ba't hindi din naghuhugas ni Bitis iningaw? Bagong araw ko, sige hugas kong Bitis. Hugas ka ni Bitis! Oh, di ka maglaog. Makalaog ka! Uy, malaog. Ay, si dati tang putan sa Manila. Ayun na, piglag-pig di si kadikit lang ta. Pag inubos ko kayang ilagig di, maano man ang tirma kunat kaya pig sabit ko duman. Hay na. Oo, yan sa Oh, ano yan, bado? hangin. Ba't nakahangin yan? Pag sa talino man lang ibre, sa Pinoy na kita, matibay na Ay, marito. boy, ano pala yan ngayon? Napakagaling ng mga Pilipino pagdating sa talent. Ay, abang lupit, ano? Saka makakatipid pati kitang waray ko yan, sa pulutan. O, Ah, nakasabit, adi pa na. plus, dikit-dikit. O, dikit-dikit lang ang kuha. Kasi kawawa naman yung nabili. Hindi yung makipulutan pala. Ano Hindi na? na, abunga ni Kuya Ukit ang termi na lang na gayong nguya. Ay, sige na lang pulutan mo pa din. Luay-luay ka man ta. Ang magagawa ba din? Nagdapil. Nag-inom, pero dapil din. Kaya, pulutan hirit. Bawi. Di na nga ni nagmamaluto, pero sige mo ang nguya. Pati, parang si itong, di ba, ninyo o sila niya, ina. Hindi magkasundo. Kaya nga na, puro lanin niya lang. Pero pag pinuntuhan ni Linyo ito duman, ayos na panahon. Nawag pala yan kaya? Nawag yan. Ikaw man lang gusto magpaulan, gano'n pa di? Punta sanay kita dyan, pagpauran manamiton mag-ulan. Ay, hawa. Uy! Ayun ka kuya, dito ka nahihiling. Matanggal naman tayo mga gulping ilaw. Ay, may ilaw ba ka? Ay, pala may ilaw pala. Nakalang, dito ka nahihiling ay. Maski sa LPD ka dito, sarong kalabit lang yan. Tapos marin na lang ka ko Nahihiling ka na. Salamat sa ilaw at nahihiling ka na sa kuya. Lutong na. Yung Sabi ay, yung lutuon lang, bakong tutungon. Ano yan? Mulong sa kulog-tulak. stop mo na. Oh, cut. Pero yung salamin mo. Gano'n ba may kulang? May kulang salamin mo. Oh. Kompleto yan, uyaw, nakasabit baga, oo. Ah! Nakasabit Hindi ko baga. nahihiling. Transparent lang. Ah, transparent. Dito ba kulang? Pero bagay man. Ay, wow! Pulutan! Panira ini, panira. Ah, panira. Be, may maluto ka pa dyan. Kung may maluto ka dyan, sarabayon mo na. Tapos dagan kami ng dikit na, ano, hindi man kami nainom ng tubig. Ang samuya lang, ay, maski soft drinks, mayag na kami. Pero happy ka. Natural. Uy, naipirting mo rin ako kadali ni Buyod. Daw, ano masasabi mo? Lasang ano, ang Buyod, lasang balaw. Ah, Ay, tama lang. ito po ang inaapod na ipis ng kalagatan. Ha? Dapat, pag nakulutan ka ini, saro-saro mo lang. Saka mahal-mahal ni Buyod, 280 ang presyo. O, pala yan. Bilangan mo daw. Saro, O, dua, daw mo sarap lang. Bawasan mo. apat. Karamba. Dapat pag hinungit mo 280 ang kilo ini, nakakahirak man ang Mahal. bakal. Kaya naglalaw dahil. Kaya dapat pag-araw kayo ni, dapat pati igdi mayo. Pati sungot kakan. Pwede pagka babae pala ng hipon, dahil naman pala totoo. Ay, dahil nakita niyang kakan pag hipon. Hirap na eh. Pag-urulay na ng Buyod. Basta buyod. Kain katawan, tapon ulo. Tapos bago ka magkakan, masabi ka muna, sabi apo. Ano ba kung masasabi mo sa uran? Tagalog nila uran. Ba Tagalog ba uran? Uran man kayang ini,
Hayop yan. Magatol ng maria likod ko. Di na maganda sa sawa, ano? Puro kalyo na likod ko kay Hibda. At kung dahil nga sa Indo, di... Kung bagong araw, kung di ko nahiling ng mga nakaulayin pa mo, di ba ka mo yan, turong pa buhay ko. Yun ay nasistema. Pati, ano na? Inisiri mo na ako, di mo yung ulan na yan. Noon na baga, alalawin mo. Ayun na lang kita mga kayo. Kainin pa din. Basta alak, may balak. Kaya bubulungon ko, tandaan mo lang ining resyon ko, maaro ko yan. Isi krian pursali. Isi krian pursali. Ah, ano pala ito? Latin! Latin ito. Bante ito, mahirap intindihon. Isi krian pursali. Uri, pinakamatibay na bulong yan. Pag ano, Alat lang, gano'n nababasa ko ito. Gano'n, pamilya sa kuya. Sige na, ulitin mo. Basilikta mahiling mo ito. Ulitin mo. Isi krian pursali. Ayan. Dito pagbulong. I, Ayan, C, araw kaya pag E. nagbubulong. Gano'n ice. Gano'n baga ice. Ice. Basta, Easy. isi krian pursali. Ice porcel baga. Oh, ice cream. Ice cream for sale. Easy cream for sale. Ay, ko si Birada ba ganyan? Itong pigsusok ito sa iyang pig-arte niyo sa puso. Ano nga yun? Paano ka yan? Ay, argal pa lang kayo sa puso. Ang Birada ba ga? Kaya pa di? Pasabili man daw niya kayang vape mo. Oo, di mo nyo ka nga, balbag din na kayo naman sa mga kita. Yan niya baga sa muso niya. Bigla-bulabo. Daw ka pa nga kaya ang nagtutulipan, isa ba nga ang bakla sa tuyang hayop ka? Wala yung piglabasin ko, si ano? Ay, yun. Bako pala na araw kayo, Bastos. Bati ba yun? Kaya si Boy Lado, maray na lang tanayin at sasakon yung dikit na kulay. Kung parehas lang, Mga na may ilaw, ano? kung parehas lang kaming kulay. Kaya mo na. Nakalingaw lang yun. Dahil pigaan lang ito. Titipam lang. Karoon napos lang ang usog ito ba din? Biglang lalagaan mo ng granada. Ano ba ga? Kaya. Tara! Kumusta ka man niya, Marlena? Ano na nagtago mo lang? Ay, di. Yabot yan, yabot. Iyo. Inaabot-abot, naging lubot. Pag inaabot-abot, nagiging robot. Ure, hindi na niya, pero makapal na maria lubot. Ano masabi mo sinda? Bagay. Bagay. Eh, yung bagay talaga? Dahil tao sila, pero... Ay, hindi sila tao, pero bagay sila. Yeah! Ano ba di masabi kay Marlena? Nakahulog Hindi ka mag-comment na. na ba ka? Ano masabi kay Marlena? Yeah. Sarap. Ano na? Ano, nag-graduate ni 1992. Kaya, dahil niya aram. Pag nasa Laguning Harong, dapat makang kopya. Apalan, Porque nakahunda ka. graduate ka na 1992, tapos kami 1999. Pero taong ka na. Hindi kang matay. Pati 1999 kita nag-graduate ng elementary. Tapos siya 1992. Sabi ka man pa di, dapat ititin mo si Pading Ariel. Hindi na ako nag-iinom, may kanya nagtutulungan. Apalan, pag inom lang palan, minar ka na, tapos inom lang. Puro na din na nagtutulungan. Pero pati maagong ka na. Ha? Maagong ka na. Ayaw. Yuhu! Kasi abay kami, ini abay. Abay kami. Ba't nakano ka kayo ako nag-iilag sa kuya? Wala akong maging ama, pero di ako makabit sa imo kung ano. Adi, apat sa mo ay ano, Papa. Papa Igay. Papa Egg. Aning maihadod kaning kunting ko sa altar. Adi, apat mo, Papa Egay. Papa Egay. Magat kaming 5. Masabi ko ni Marlena. Tumututol ako. Ay, wow! Yan lang pa di. Matutuloy. Magiging ano mo si Marlena. Bakit kala mo Ikakat ko na naman. Ay nga, nita. Naumpisa pa nga ni kami. Naubos na kaya si Buyon. Naliwanag pag naranin. Kundi yan yun. Pag ano kanina, ano mo pag naranin yun?
Talagang yaong kita Dawa ko sa na, pa na ano, nahuli na puti. pag naran eh. Hindi mo yan. Ano ang hina kaya ng ilaw mo? Brand items kita din ah. Ano mo na, Sa itudo mo na. barkada ko kasi, magkadikit sindang maray. Tapos, Ngunyan, ang nangyari, siguro nakahalata mo na ang hanap talaga ni Kuya Pigoy ko. Di ko alam kung babae o lalaki. Pero mas lamang dyan ang babae ay. Siyempre. Sinabi niya kasi sa Kuya Utag, Kuya, ruli na ng pari. parapado. Patapos, Ano ba yan? ano masasabi mo? Sinda na ayaw. Nalapaligtad lugod, no comment na ino. Pabayaan ka na lang. Sabi mo, puti na ako. Ay, sabi ko sa imo Kuya Jok, gamitin mo ng gabos para pumuti lang si Kuya Egay mo. Nagdilaw-dilaw mo na. Pakas, ipay-pahon ka. Pag-abot baga sa mga karantahan, ano itong mga dati tang kinakanta, daog na kitang maray. Saan naman? Ang nag-uuso ng niya itong, nagbato ka rin naman! Nagkaroon na huli! Ano ko na yung eh? Lahat iyo pinagbigyan, pati si Kumari! Itong dinukdok na lipay. Nganing Bakit naman? Hindi pa iman? Bakit nga bang naglalangoy sila, kinikili. Alam pa na yan. Ayan, nagaton. Paano ang kilig? Okay ka na? Okay na ako. Ano sabi mo? Ulit ako. No comment na naman pala. No Kabisado ng maray ni Ate Tindan sa imong No, sitang gatos ano? ito. Tigsaro sinda, may saro man akong tada, nakatipid ako. Yung tataw ko kay Ano masasabi mo? Masasabi ka na ganun? No comment! Ay, nga nyo. Ayun. Buena Ah, naman. naman, napakana. Isang buwan Napakana. naman, nakatutok na naman. Ano ba? Sa mga ano, accommodation. Ayun, napakana. Ano masasabi mo? No comment! Bagong kanta na, no? Pero ba't yung pala na karambulan niya? Nakupos! Nakupos ba ka? Magic ano? Nga magic! Ayop ulto. Parehas na? Parehas? Naman. Kapikat. Ano man, no comment ka na naman, ano kayo na? No comment. Buyot, sukpo, hipon. Pag-iba kaya. Pangaram ko lang dyan, na iba talaga, pushy. Pushi. Hili man yun. Hili yan ako pushi. Anong sukpo sa kanya yun? Hindi ko naram. Ano masasabi mo? No comment. Sige na. Kaya bago pati si Boss. Abo! Narkila ko yun eh. Kapigatas? Narkila ko si Boss. Kuya. Ano mainom? Puro mahiling ay. Saga. Ito ko ngayon doon sa Bintali ko, pagputang nila pala ng drawing. Drawing pa lang. Nadrawing pa lang kuya. Taling, nadrawing. Ayan. Wali bang kita sa ano? Ito sana ako naman sa vlog na vlog number 2. Kasali ka na. Oh, isa ka naman mo sa bangin. Ay, solo lang. Palu-palupon sa Sabi video ko solo. Matibay yan, matibay. Palu-palupon sa mic, kaya pala. Kaya ko nga ni, pigaan na ko si... Jadi, ako na nagkupos din. Kasi mga inakula yun ay paglaw. Adis ka mo yan. Pero. No comment. Bayan. Nakaabanti. Ako'y nabaga. Arugong ko na kaya sa imo na Kuya Chok. Ako matay. Matay na ako yan. Iyo, sa imo na nga na atagay. Kasi matay na. Ang nakakasura sa imo, kaginugulpihan mo. Hindi ka pa makakutaman lang mga tagi yun. Logi kaming intero kami hanggang dyan lang sa baba. Ikaman kita. Ah pala, nalot na yung ano kanyang tara. Sorry man, ano lang yan, paha. Ano? Shot. Graphics, anong masasabi mo? Pinanindigan na talaga ng comment talaga. Okay na, taling. Gataling. Ako, good, very good. Numbers. Japan dawan.
Sa paglawan. Alam mo ko? Sordas, mahal ka na Rex Cortez. May itsura ba ko ni Fernando po? Dito. Princess. Kung sa kay Kiko. Kaway. Isang kaway. Tagumpay. Balot! Kasi. Naghanap po may balot kami dyan, oh. 20, taro, 5. Ano yan? Pababa? Pataas? Dito ninja pag... Wow. Birthday mo? Sana all. Kasi wala kaming kaming kwarta kayo kaya. Ay, kumusta ano mo yan? Kumusta ang album mo yan? Pero wala mo kung maganda man ito. Hindi na po daw ulo. Hindi na nagsasawa. Abo na kang gali. Kung baga ano na kita, umay na no? Oo, sige, pero sige, kayo mag-iipi po mong gawin na dito. Kung baga sa humba, sungla. Di ba ano? Oo. Bakit taro kayo na nabitiyan ka? Yun na yan na buhay tangon yan. Bakit ang mga to? Kasi panahon yan. Panahon ang may pugol sa to. Panahon pa kung ang may pugol sa panahon. Yun? Para dyan yan. Kaya, ang mahimayin na, mga tagi-tagi na lang, tangarig, malinaw walang problema. Makaturog mas hindi nagpamanggi. Kasi parang made up ni buhay. Ni taga-manggiso. Kung anong yaw, tanggap mo. Kung anong yaw, tanggap. Gagawin niya yan ang panahon na yun. Yeah. Ano ka na doon? Anak, ano may bumabaglag ka? Hi Masabi ka, guys. hi. Hi guys, nandito nga po din para. With Lola Buran. Di ba nagbablag na ng ano doon? Ito, masaya. Anong masabi sa ulan, malakas ang hangin? Wala Kumusta ang ano mo? Kumusta ang trabaho mo? Business mo? Ang business niya ay ito, naging ano na, pero Nag-iingalo. nakasurvive pa ang baga. At least. Tapos mautang pa si Clyde. Pero kung pinangagat na ito, reklamo ko mga paglag ko din. Ano kita nagkukulitan? Ay, di ko lang ito. Ay, nasa. Ano yung nakamit ka sa mga balot? Sa mga... Pero... Please tara, kain tayo. Habang nag-iinom. Habang nag-iinom. Kasi si Jericho. Tugulin na. Mabalot da, maano ba? Ay, mabalot. Maano na yung Mapandesal. pandisalan? Chap-chap. Chap-chap. Bago arantiyan niya, ako naman ito. Kala ko mapakabinta sa akin. Kakabinta sa akin ba? Hello, hello. Ito yung Espanyol, ganyan niya rin. Pababa lang, ngayon yung pataas. Pababa? Magiting pababa, pababa ng pababa. Nama yung birthday, pero kung may birthday, Pero, ano yung panira yan? Bigyan ako. Panira, balot. tinapa. Ba't kang gusto ah? Wala pa lang. Yung nga ni, nagdadagdag kami nga ni ng istorya. Okinawan Church. No comment. Panimbigoy. Opo naman. Halit at tulak. What's that? Balat po ito oh. Balota. 20. Balota. 40. Dalawang babaan. Mama! Napakanakuhan kayo na Malapit tayo. Dapat mga salong na sinusuka. Malapit tayo ng 20. Babayu! Pinagpapag. Ah, sige, masabi. Based on my Ayun ko experience, si Kuya Picoy magum na ta. Ay, dulgar kayo dati sa inyo ay. sabi ni Kapit na di ba gusto na? Kuya Picoy, garo ara. Hindi, 5 litra ang apelyido. ako ma-edit kayo yung mga magagawa. Diba? Nagkakalamang ang producer. Tapos, Ulit na bagay di una hihiling mo sa piso. Mag ano, ayun, puro pa cute. chokin, ano? Sabay Video ka. Don't video me.